Malaki? Ala, yun, ganyan pala mga katoy. Ano yan? Ano yan? Ay mukhang malaki yan. Good morning mga katoy. Dito tayo sa Guadalupe Bridge mga katoy. Malay Acacia. So dito tayo magta-try, mamimingwit tayo. Tapos may isa tayong tropa na nagsasalvage. What? Di Kachoy Bong. Yun. Videoan natin siya mga katoy. Ay siya mga katoy oh. Yan talaga mga katoy, hindi lang si Chamba-Chamba yan. Pachamba talaga tirada. May tinamaan na siya mga katoy. Nayari lang yung ano, mukhang kaliskis lang tinamaan natin. Hindi na daplis daw eh. Nandito lang yan sa ano, tabi ng ilog ng Guadalupe ano. Parang park na to eh, semi park. Yun. Wala ata kasi Butchok ah. Yun. Oh, layo inaabot mo ito. Doon sa gitna oh. Yun. Yun. Ginagawa. Yeah. A few inches later. So yun mga katoy, habang nagsasalvage si Kachoy Bong, tayo naman ay magsisit up na ng ating Armalite. No. Nagasaan ka rin Parikoy? Simbo daw sa Parikoy. Sembo. Simbo. Dyan lang din pala sa mga kapitbahay natin sa Guadalupe. Yan, sit up tayo mga katoy. Yan, within weight din siya. Kaya mga katoy, habang nagsasalvage si Kachoy Bong, yung asawa niya nagja-jogging naman. O diba mga katoy, double purpose. Ito maganda mag-jogging dito. Ayan o. Shoutout nga pala sa mga Marines at Army dito nagja-jogging. Shoutout sa inyo mga sir. So sana mga kasi makakuha si Parikoy. You know? So mga ilang retrieve yan. Isa, dalawa, tatlo. Uy, laki nung light piece nyo mga kasi. Nakita nyo yung mga kasi umibabaw. Sayang kung andito na dyan na sana yung ano mo, no? Tama yun. Nahanin. Ito. Hello. Falling night face. Oh! Nakakaano. Diyan mga katiyo, may babaw. Sayang. Uy! May dalag pa! Dalag pa! Oh! Ay! Dito, di ba pwede sa gilid lang? Isasabit ano? Kailangan talaga sa malalim. Dawi na lang! Magpabol ka, Parikoy! Dapat nagana ako ng lure ko. Oo nga, kung may lure sana, no? Palaka ako doon eh. Dami sana mga kilumilitaw kaso dito sa mga medyo mababaw. Hindi naman pwedeng ibabawan kasi kasabit yung pansalvage niya. Mahal pa naman mga hook niya, mga stainless yan. Sana meron mga to na maka... Oh, balik-balik yung dalag ko. Yan o. Hindi sir may... Subukan ko kaya yung lure ko. Ano ka ba pang-casting? Oo, yung artificial na isda. Oh, yung mga drums lang. Meron. Obra kaya yun. Tinatry ko yun kasi hindi naman ako nakakakuha. Siguro nasa kamay din yan. No. Ay, Yan o, sa may mga palaya. sa probinsya, no? Tibay pala naman kasi yung ano, pang-casting ni Parikoy. Lima. Lima yung hook, no? Lima. Lima na hook mga kasi mga... Anong size yan, Parikoy? 3-0 yung size, stainless. Kaya pag sinabitan ka to yari. May paglalagyan yung ano, dore.
Madalang yung dory dito sa ilog mga tay. Dalang dito sa Marikina, madami. Sa Marikina daw yung marami. Sana meron man. Meron din. Sus. Grabe, ang laki nun. 15 kilos. Ano kaya, ano yung hatakan nun? Pag may hina yung rat mo dun, bali. Mira may ganyan, pagka ganyan, sinabitan na yan, matik na yan, oh. Ano yan? Pabalik-balik to. Ang dalago. Andiyan yung dalag mga sa harapan niya. Hindi niya kasi pwedeng salvage dyan kasi sasabit siya. Nakalaman na rin ako dyan. Dalag? Malaki? Wow! Sana maka-experience ng gano'n, kalaki na salvage. Kaya mga kasi, ano ka na, libre na papawis. Nakapagpapawis ka na, may chance ka pang magkaroon ng ulam. Lalaki talaga braso mo dito mga kasi. Kaso wala tayong ganyang rad. Oh no! Sana all may rad na ganyan. Yung ating ano lang, ultralight lang. Baka makakuha tayo ng 2 kilo, baka maputol yun eh. Yung pala mga kasi si Kuya Bong pala, siya pala yung nakakuha nung nakaraan sa pagdadala. So yun mga kasi i-upload rin natin yun. Sa yun mga kasi nakakuha nun. Ang laki nung mga kasi, siguro mga tatlo mahigit nun, 3 kilo. Yung mga kasi i-upload natin yan para mapanood niyo yung yung gaano kalaki yun. Tingnan mga kasi. Nakita ko mga kasi si ang ating idol na si Prince Pabarlan dito sa Guadalupe. Dito siya mga kasi sa may wagang akasya. Yan o. Yan o. Idol! Idol friends! Yan. Sir, good morning, sir. Yan. Subscribe nyo rin mga katoy yung isa nating idol, si Prince Pabarlan. Mabait niya mga katoy. A few inches later. Mga katoy, punta ka si Chamba-Chamba, nakakuha! Mga katoy! Yan talaga ang Chamba-Chamba lang Guadalupe! Woohoo! Nakayari! Oh! Ang laki na ay sus Mariusip! Ang laki! Woohoo! Ang galing! Ay, nakayari yung Chamba-Chamba! Sus Mariusip! Ang laki! Swerte talaga si Chamba-Chamba mga katoy. Believe na talaga ako. Kasi lilipat daw sila doon. Lipat na tayo pala doon mga katoy. Ginagawa! Kasi maganda pag marami. Yan mga katoy. Kuya Arnel pala yan. Si Kachoy Arnel pala yan. Bung ako ng bung eh. Sorry mga katoy. Yun mga katoy, may tropa tayo dito. Si Kachoy Mike, taga Mandaluyong. Yun. Taga saan kayo Mandaluyong? Malapit na sa GRU. Sa GRU pa sila mga katoy. Pagkati lang, hindi ako makalayo ngayon. Layo-layo rin ka tinakbo nito mga katoy. So yun, ang pahin niya mga katoy, hipon. So fresh na fresh yung hipon pati. So bigyan natin sa mga katoy ng bulatik, baka gusto niya. Bulatik, kaya gusto mo? Yan, bigyan natin yung mga katoy para kapag nagsawa siya ng hipon, bulatin naman. Yun, salamat Kachoy Mike. A few inches later. Nakakuha na, nakatsari na si Kachoy Arnel. Malaki? Ala, yun, ganyan pala mga katoy. Sus! Ano yan? Ano yan? Ay mukhang malaki yan. Ay! Yun lang. Nawawali. Ganda pagka-prank. Tatanggalin natin yan kasi kumakain pala naman si Milian tilapia. Ayun, tanggalin natin. Kunin natin yung mga ito, pagkatapataba ulit tayo sa bulate. Na-prank tayo doon mga kasi. Kala ko na makakita na tayo ng nakasalvage kung ano yung itsura ng isda.
Yung mga katoy. Mukhang walang si Chamba-Chamba lang talaga mga nakakakuha. Tinatry pa rin ni Kachoy Arnel yung ano, pagsasalvage. Yun. Pero pag nakachamba yan mga katoy, nako, kanina nga akala namin na yun, kasi nag fish on na siya eh. Fish on daw eh. Kaya takbuhan na kami. Yan si Kachoy Mike ng taga Kalentong. Yun, ang galing bumitaw. Yan sila Prince Faberlan mga katoy, tsaka si Chamba-Chamba andun sa may ferryboat. Malapit. Iba talaga rito mga katoy, sa may akasya. Yan o. Pag sinabing akasya sa Guadalupe mga katoy, yan sila yun. Isa lang na mga akasya dito. Malaki tilapia dito mga katoy. Kaso madalang nga lang kumagat. Pero makaisa ka dito mga katoy, katulad nung kay Chamba-Chamba talaga. Yun, yung kaiwagaan ng ano, akasya ng Guadalupe. Kung mayroong maiwagang butas mga katoy sa ano, sa Isla Talim, dito naman may maiwagang akasya, may Guadalupe. Kasi dumating na pala hinihintay ni Kachoy Mike, si Kachoy Vinji. Yan, nakita na yung mag best friend. Dapat sila mga katoy, dapat sana daw sila pupunta sa may Roas Boulevard. Kaso dito na lang inaabot kasi ngayon nga naglilibang lang sila. Yun, sana makarami kayo mga katoy, o kaya may makuha man lang para ano, sulit yung pagod. Kasi ang dami namin dito mga katoy, mga anglers yun. Yung mga katoy oh, ang dami yung mga katoy sa gilid oh. Hanggang doon sa dulo. Allah, ataw mga katoy. Yun, ay lira sila. Yan ang hiwaga ng ano, puno ng akasya. Ayan mga katoy, meron na naman mga katoy. Surprise! Surprise! Uy! Ano yun? Pangalawang ina yan ha. Malay mo lang. Di ba? Ay! Sus! Grabe! Ang laki oh! Yun! Ang laki oh! Oh, grabe oh. Itatabi natin to kasi naging pasty na talaga to ng ano. Naging pasty na to ng ilog, kaya ano yun natin talaga yan. Yun mga katoy, uwi na tayo mga katoy. Hindi tayo nakaswerte. Iwan natin sila ito. Ang dami namin dito mga katoy sa Guadalupe, may akasya. Hindi tayo swerte si Chamba lang nakakuha ng tilapia. Salamat sa inyo mga katoy sa pagsama nyo ulit sa akin. Iwan natin sila. Ang dami namin dito mga katoy. Kaso walang kumagat mga katoy. Natumal. Hindi masaya yung Guadalupe anglers. Yun. Iwan natin sila matropa dyan. Ate, iwanan mo natin sila dyan. Si Kachoy Mike, tsaka si Kachoy James. Yan, Kachoy Jimmy. Tsaka mga tropa dun. Ang dami doon mga ate. Iwanan natin man, matuman mga ate. Kain mo tayo. Yun. Kain mo tayo mga ate. Yan si Chamba-Chamba oh. Chamba-Chamba! Sana all, siya lang nakakuha ng plau-plau mga ate. Yun, uwi mo tayo mga ate. Thank you sa inyo mga katoy.